The hottest news and the latest buzz in the music scene. This is OM. Before pumunta po ako dito sa United Kingdom, meron na po akong dalawang anak, dalawang babae, aking magagandang babae, si Sasha Renee and si Sophia. Pinanganak po sila diyan sa Pilipinas. And then yung asawa ko, diyan din sa Pilipinas, nagpunta ako dito 2008 sa UK. And after that, dinala ko sila dito and after a year, 2008, after a year or many years, nag-apply ako. Good thing, siguro blessing talaga sa amin. Nung nakuha ko sila dito, biglang nagbago ang look. The third na anak ko is si Mako Reyes. Sana maging gumaling din sa mayo to katulad ko. Street boys, di ba? Street boys, the best! He was born here now sa UK. Dito na po siya lumaki. He was 8 years old now. Even my two girls, dumating sila dito August 2009, siguro mga 9 or 10 years old lang. Now, she's 21, my eldest, and then 17. Malalaki na po sila and then nag-aaral na po sila sa university. Kaya, alam mo na, hindi naman lata. 5, 4, 3, 2, Kami-namini, himinima mo. Inananani. Ako sa mga anak ko, klaseng anak ko. Ano ko? Cool daddy ako. Kasi parang feeling ko na, yun niya, maaga ako nakapag, nakapag-asawa. And yung mga anak ko parang, ang sarap ng feeling na kala mo magkakapatid lang kami. And which is nagkakatotoo kasi meron time na alam mo yung anak kong panganay, tatawag yan, Dad, can you please pick me up in the pub? Blah, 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 blah. Siyempre, lumalabas na siya. Kumbaga, papapick up ng 2 a.m. na siyempre, kasama yung mga kaibigan niya. So, susunduin ko. So, as a father, obligation ko na sunduin siya para safe siya makauwi. And then after that, nung sunusundo ko siya, and then suddenly, nagtitinginan yung mga kaibigan. Yung mga ibang mga, yung hindi nakakilala sa akin kasi hindi ko naman dinakilala yung mga kaibigan niya. And then sabi, wow! Who's that? Is that your boyfriend? No, that's my dad. I said, boy, pwede ba pala ako? May asin pa, boy? Sabi ko, okay mga kaklase mo, ha? Sabi niya, ikala nila, kayo? Boyfriend ko kayo? Sabi niya, hindi, okay lang yun, para lang tayo magkapatid. Actually, I'm really proud na, lang ako, cool daddy, pero pagdating sa pag-aaral nila, yung culture na Filipino, yun ang tinuturo sa kanila. Tsaka, never ko silang ini-English dito. Kasi kusa na nilang matututunan niya sila. So, kasi ako, gusto ko rin ipa-ano sa mga anak ko na kahit nasa tumabas kayo dyan, nandito tayo sa UK, you have to be proud na Pilipino kayo kung saan kayo nang galing. And then, once na umuwi kayo sa Pilipinas, hindi kayo mabibenta or, syempre, yung culture na, alam mo yung parang hindi sila magmamataas ang tingin sa mga, gusto ko, kung ano yung natutunan ko, doon nandiyan ako, pipasa ko sa mga anak. Striking the driver! Get over there! I have a driver now. As a dad na, I'm really proud. Tuloy niyan, may dalaga na ako. Mag-graduate na siya ng pharmacy. Kung ano yung gusto nila, nagagawa nila, and which is I respect that. And now, mukhang gusto pang mag-doktor ng anak ko yung panganay ko. Masaya ako. Pero deep inside na, wow. Ibig sabihin, may anak na ako magiging doktor. Ano yung titingin sa amin pag matanda? I'm really happy, thankful ako dahil yung mga pinaghirapan ko na pumunta ako dito sa UK is nasuklian naman po na talagang sobra-sobra.
Hello po mga kababayan ko. Dapat lang malaman nyo, ako ay Pilipino. Hindi po, nagjo-joke lang po. For more news and updates, visit onemusic.ph. Don't also forget to follow us on our social media pages. This is OM.